Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Opo. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako.
Ay, sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Ang lamig. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Kasama na yung code mo. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh! Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha. Hindi sa muka, yan. Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan, kasi, Masaya, okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isumakyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores.
Sasamahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng
Love Radio. Music that makes you feel good. Music that makes you feel good. Love Radio. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Ako pa rin po ito si Ann yung kahapon ng Fairview, Quezon City. Ayan, Part 2 nga po ito ng aking mga katas. nang nakalipas. Naalala niyo po, sabi ni Joaquin, on the rocks na sila o nagkakalabuan na silang mag-asawa. Kaya pumayag ako. Kasi sabi niya rin tanggap niya ako kahit single mama ko. Pero yun, nung nabuntis niya ako ay, sabi niya, magdidesisyon muna siya. Naalala niyo po ba yon? Sa mga dyan sa likod. Narinig ba ng boy sa likod? Yes, ma'am! Dito yung girl sa unahan na lipstick ng lip tint. Yes, ma'am! Okay. Going back sa lesson. Pinanghawakan ko nga po ang pangako ni Joaquin na papanagutan niya ako at susuportahan niya ang anak namin. At umaasa pa rin akong iiwan niya ang family niya for me. Subalit! Tinatoyo lang. Nang isinilang ko na ang bata. Sige na nga po, i-dramatize na lang natin. Dito na nga lalong tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Junjun? May tao ba? Junjun? Mama, ako pala yung anak, Mama. Ikaw yung Mama, andyan na anak. si Papa. Ah, andyan pala papa mo. Oh, Joaquin. Kamusta? Pasensya, ang tagal kong pumunta dito kasi... Hindi, okay lang. Actually, na-surprise nga kami. Pero sakto, nakaluto na ako ng chicken wings. Ano, upo kakain ka muna. Mamadali ka ba? Oo maya na yung wings na yan. Uhaw na yung camel eh. Tara, Gising na gising yung bata, oh. ano pa lang gagawin nyo, Mama? Bili ka muna sa 7-Eleven, dun sa 7-Eleven sa Magallanes, Makati. Dun ka bili. Balik ka na lang. Anak, bili ka ha? Basta tagalan mo bumalik. Tagalan mo bumalik, ha? Bakit po? Mas masarap kasi yung yellow doon kaysa sa dito sa 7-Eleven Layo Star na- City. Ang layo naman po, mabili mag-computer na lang ako. Pwede din. Oo, mag-ano ka. doon may- 1 hour, 1 hour. 1 hour. Mag-counter-strike ka. 2 hours para... Sige, mag-2 hours ka doon. Sige na. Counter-strike? Wala naman ang Counter-Strike ngayon, Mama. Mag-Roblox ka. Mag-Roblox ka. Sige po, alis na po ako. Ingat! Huwag kang babalik muna, ha? Opo. Ikaw rito. Ikaw
talaga? Nanggigigil ka na naman dyan. Gigil ako sa'yo. Dali ko dito. Joaquin. Bakit? Okay lang. Mamaya na. Miss na miss kita. Dali. Ayan pasensya na, 500 lang kaya ko ngayon. Oh, Nagjo-joke ka. 500, buti nga may inabot pa sa iyo eh. Nakautang na nga ako kasi kakaintay ko ng sustento mo. Kulang pa yan. Pag binayad ko yan, wala na akong pambili ng pagkain Ay, namin. utang ka ulit. Wakay naman, nagjo-joke ka yata eh. Wakay, saan makakarating yung 500? Dagdagan Binigyan mo. kay. Naman, napaka naman ito eh. Eh, ba't ang init ang ulo mo? Eh, bakit ang init mo na? Ikaw na sumisip. Ikaw unang nag-angil-angil dyan eh. Sino matutuwa dyan sa 500? Sino hindi iinit ulo dyan? Umaasa ako na sosobrahan mo yung bigay kay Joaquin. Gusto mo lang libreng tikim eh. Libreng bembang eh. Ano ba? Nagiging na ako dito. Motel na ako dito. Pupuntahan mo lang ako pag uhaw ka. Pag tigang. Dagdagan mo yan. Parang nagmamakaawa na ako Sa pamilya mo, todo bigay ka, todo buhos ka ng suporta. Sa amin, wala. 500. Oh, Gusto mo ayan. magpasalamat pa ako. Ayan, 500 pa. Okay ka na. 1,000 makinis ang linggo. Mag-grocery pa kami. Ano ka ba? Anong paki ko sa pamilya mo? Nag-anak ka sa akin eh. Joaquin, mag-usap nga tayo. Ano ba plano mo sa amin? Palagi na lang ba tayong ganito? Oo, mag-away? palagi. Hindi ka pwedeng- Pero pag gusto mo ng tikim, ang lambing-lambing mo kanina. Bigla ka nagbago pagkatapos ng lahat, pagkatapos lumabas niyan. Labasan ako ng sama ng loob? Ng init ng katawan? Ano ba? Buntunan ako ng problema? Ang sinasabi ko lang, sana maging patas. Kung ano doon sa pamilya mo, yun din sa akin. Hindi naman ako mayaman eh. Sinabi ko bang damihan mo? Sabi ko dapat pantay. Kung magkano doon sa pamilya mo, ganun din sa akin. Magkano lang Napupunta naman pa, sahod hindi ko? ako mayaman. Magkano lang sahod Dagdagan ng mo. driver bodyguard? Pero marakit na nga ako Joaquin. para mabigyan ko kayo. Ayan, may 1,000 ka na. Bakit 11 ang edad ng bata, hindi tumaas yung mo. Ang taas-taas ng gas. Intindihin mo. Hindi lang naman kayo yung binibigyan Siyempre, ko eh. intindihin ko kasi kabit lang naman ako. Ano ba? Tumigil ka lang nga. Huwag nga ganun. Hindi. Huwag na. Bakit magtapatan nga tayo? 11 years na ako nag-iintay sa'yo. Asan na yung pangako mo? Ano yung pangako mo? Bigyan mo lang ako ng time. Sasama ka sa amin. Bigyan mo. 11 years! Ang tinding time na nun Hindi naman kasi ganun kadali yun eh. Inang yan. Ano ba? 11 years di pa rin madali. Nung bebembangin mo ko oras lang. Minuto nga lang para mag-decide ka. Tas ngayon ang hirap na magdesisyon. Pakababaero mo. Kung wala lang akong anak sa'yo. Anong plano sa amin, Joaquin? Sabihin mo. Sige na. Alis na nga ako. Ang dami mong Ikaw pa yung mainit ulo, Dagdagan mo to. Wala na nga. Dagdagan mo, i-Gcash mo. I-Gcash mo, Wala sinasabi na ko nga. sa'yo. Meron yan. Ang tigas talaga ng ulo mo. Meron yan. Bahala ka na nga dyan. Joaquin! You looked inside my fantasies. Colin Tits, ganun po ang naging setup namin sa loob ng 11 taon. Tinitiis ko dahil gusto ko kumpleto yung magulang ng bata. Kahit alam kong
nagkabit ako. Anak sa labas. Yung anak namin. Ginagawa ko lahat ng sakripisyo at pagtitiis para sa bata. Sagad na daw talaga yung 500. 1,000 yun. O 1,000 daw. Pasalamat pa daw ako kasi may inaabot. Wow! Pero pag gusto niya akong tikman at ibembang, ang lambing-lambing, pagbigayan na ng pera, ang tapang, magpasalamat pa daw ako. Ganyan ba kayo mga lalaki, ha? Ha? Hindi lahat, Hindi lahat? Okay. Maraming beses na rin nagkasakit yung bata. Ang hirap-hirap po, ang bigat-bigat. Mag-isa lang ako. Hello. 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 Dun ka. Hello. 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 Oh. Saan ba yung... Ano yan? Hindi pa rin na mawalan ng lagnat si Junjun eh. Oh, doktor ba ako? Diyos ko naman, bakit ano ba naman sagot yan? Anak mo yun eh. Pagamot natin, mag-espesyalista na tayo. Kasi hindi kaya ng center eh. Paracetamol lang yan. Bakit? Naririnig mo ba yung sarili mo? Busy ako sa trabaho, ano ba? Joaquin! Anak mo to! Sinabi ko bang hindi? Joaquin, magpadala ka. Isend mo sa GCash. Wala. Tigas ng ulo eh. Sige, mga 500. Joaquin! Kulang pa sa doktor yan. Hanapan mo ng diskarte dyan. Joaquin, maawa ka naman sa bata. Naawa ako, pero anong gagawin ko? Wala akong pera. Sige na. Joaquin! Send ko na. Joaquin! Ano na? Napadala na yung magaling mong lalaki. Nay, bumili na ako ng gamot, Nay. Buti nagbigay si nanay ng pera. Nagbigay na rin ako. Nag-ambagan na kami. Ito na, nangutang muna ako dun sa, kinuha ko muna yung pera ko sa paluwagan para may pampagamot dyan. Mag-espesyalista na kayo. Mag-emergency na kaya kayo. Kasya to, sa emergency room. Pasensya na po kayo. Nadamay po kayo. Nadamay po kayo sa kagaguhan nung Joaquin na yun. Ate, sorry nadadamay ka, nanay. Kaya kami nandito. Tutulungan ka namin. Ganun talaga. Tsaka apo ko yan pamangkin ni Trixie yan. Natural tutulungan namin yan. Di ba, Trixie? Trixie, buksan mo yung alkansya mo. Buksan mo. Ang tagal-tagal ng bata pa ako nung alkansyang yung bubuksan ko dahil para sa... Di luma ng 20. Hindi na pwede yun. Hindi na ba pwede yun? Papalitan mo. May 5 piso pa ako doon na aginaldo yung papel. Tsaka Apolinario na 10 piso. Ay, may pusa sa simbahan. Oo, yung papel. Yung hanapin yung daga. May daga, di ba? Pusa yon. Nagbago na. O, pustahan, pusa. Daga yon. Pustahan, 500. Sige. Wala na ka tayo, pero mapustahan pa tayo. Yan. Yan ang sinasabi namin sa iyo, Ann. Kailan ka pa ba matatauhan? Andito naman kami, susuportahan ka naman namin. Sabi namin, iwan mo na lalaking yan, di ba? Tigas ang ulo mo. Kasi sabi niya po, may plano naman siya para sa amin. Ano na? Nagbibigay na po siya 12 years? ng 500 Wow, ang laki! Ang kapal! Paano po? Ayoko lumaking walang ama tong bata Wala na tayong magagawa. Kaysa naman may ama siya na parang ganyan, wala rin siyang naging ama. Nagets mo? May naging ama ba siya? Close pa sila? Hindi. Kawawa naman, mababroken family tong bata. Hoy! Una pa lang broken na kayo, mag-sure. Ate, wag ka naman sumabay sa stress ko. Ang ate... Kami pa. Ang ate mo,
concern lang yan sa iyo. Hindi, wag mo namang masamain sinasabi niya. Sana naman anak, magising ka na. Yung mga lalaki na yan pare-pareho. Aray Naalala mo. mo si Canor. Naalala mo si Roy. Ayan, Ganyan din yan. Naalala mo si Brandon. Ay, lalo yun. Si Jake. Ay, yung Jake Bender. Naku, lalo yun. Carlito, si Rizaldi. Yan Pare-pareho sila. yan. Si Norman, ganyan din yan. Pare-pareho yan. Jerome, Carl Eric, Rupino, Rafi. Ay, yung Rupino, Rupino pala. Oo, pare-pareho yan. Isa taba sa mga lalaki na yan. Di lang nahuhuli, pero bebembangin ka lang yan. Pagkatapos, binibigyan ka ba ng suporta? Wala. Anak, magising ka na. Napuno na rin nga po ako, call and tits. Dahil oo nga, tama si nanay at si ate Trixie, paulit-ulit lang. Ngayon dati yung I love youhan, ngayon murahan. Tuwing magkikita kami, nag-away kami, nakikita ng bata. Galit po ako kay Joaquin, pero mas galit yata ako sa sarili ko dahil ako yung dahilan kung ba't nagkaganito ako. Kaya po, Palagi na lang tayo ganito. Away mas ina mo! Mukha ka bang pera? Alam mo na, Wow! mayaman 500 mukhang pera! Bigyan pa kita yan! An. Mag 2026 na Pabebe ka pa rin. Ang dami mo pa rin arte. Hindi ka pa ba sanay sa... Pabebe! Ako pa yung pabebe? Ha? Hindi ka pa wala mayaman? Bakit nag-aanak ka na nag-aanak? Nagkakalat ka ng lahi! Ginusto mo rin naman! Ayoko na! Ako pa yung magpasalamat dapat? Ako pa yung may kasalanan? Ayoko na! Huling pagkikita na to at huling punta mo na... Huling punta mo na to dito, ha? Huwag ka nang tutuntong dito, tandaan mo. Huh? Pag-usapan natin. Ito naman, masyado namang... Pag-usapan? Tuwing mag-uusap tayo na uuwi sa away, murahan. Mas okay bang walang amay bata? Ayusin na natin. Pag gusto mo ng bembang, ang lambing mo, wow. Parang ang bait-bait mo. Pag kami may kailangan sa'yo, asan ka? Ha? Asan yung lambing na yan? Ha? Puro init yung ulam binubunton mo sa amin. Umalis ka dito. Umalis ka! Umalis ka! Metro's number one, Love Radio. Basic! Kwentong Pel Pilsen. Nice. Naalala nyo pa ba yung mga moments na meron kayong birkada na bigla na lang iiyak kasi nasagad na sa relasyon, may aamin na nagpapakatanga, o minsan naman maglalabas ng sama ng loob kasi nadadama yung buong pamilya. Nako, relate tayong lahat dyan. Kaya kung namimiss mo na sila, tawag mo na at umpisa na ulit ang kwentuhan kasama ang birkada at ang True Global Filipino Beer, San Miguel Pale Pilsen. Good morning! Welcome to... Sabi ng friend ko! Yes! May mga ganyan, no? Di pa balik nga nung camera ko. May mga ganyan, yung apaka-gaslighter. Actually, parang mga lalaki.
Hindi, totoo. Good morning. Promise. Uy, O baka napapatapat lang ako sa gaslighter. Lahat. Ay, may Diba? ganun. Timo, kakilala ko si Uncle, gaslighter. Ah! Wow! Wow! Nahiya naman kami sa gaslighter. Oo. Uy! Uy! Si Riley naman, how? nabuhay. Ayan o, Riley. Katulad ni Riley. Dami ngayon nga lang nag-chat dyan. Tapos sabihin mo gaslighter. O Riley, yung kape miss ko, mo na lamis. kape mo. Oh, yung kape na nakapak. Sakto ko, lo. Ayoko nun. Gusto ko nakayakap. Aray mo! Pakak! Ronnie Eugenio. Uy, before anything else, hi kay Miss Ann. Thank you sa story anong mo. update? Okay na, naka-keme na siya. Talagang pinipilit na niyang iniwasan. Yun na yung pinakahuli. Pinipilit? So, Nahirapan siya. syempre, 12 years ba naman yun eh. So, baga, sabi niya, yun na yung huli nilang pagkikita at sana nga, hindi na daw sila magkikita pa. Parang, wala na rin daw eh. Wala na. Ayun. May nabasa ako. Okay. Kahapon yata yun. Nadaanan ko lang sa newsfeed ko. Kapag binabalikan ka ng isang tao, huwag kang mag-assume na mahal ka pa niya. Huwag kang ma-proud. Dapat, mahiya ka sa sarili mo kasi iniisip niya tanga ka pa. So, kapag binalikan ka ng tao, iniisip niya tanga ka pa. So, hindi siya flex. Na, oy, mahal niya pa ako. Sabi ko, oo nga, no. Hindi naman siguro lahat. Kasi may mga... Lahat! May mga nagkabalika naman na naging Call, okay lahat! naman. Ay, nako, ayan o, nakita ko. Incoming. Si Riley. Thank you, Rai. Saan ka na ba, Rai? Sino ba babae mo ngayon? Ay! Oh, nag-e-emote na si Miss Ann. Nag-chat siya. Nag-e-emote na siya, tapos bigla na naman siya matatawa dahil sa Oo, drama natin. kasi si Mang Kanor naninira. Nagtatanong ka sa may mga boys sa likod. Hindi, dati kasi parang pag binalikan ka ng ex mo, flex yun eh. Shit, masarap ako, mahal ako. Hindi pala. Hindi pala siya flex kasi iniisip niya tanga ka pa rin. So, patunayan mo sa kanya na hindi ka na tanga. What the fuck? Hoy! Ay, sorry. Shut the fuck up. Sa mga team replay, abangan nyo lang to sa YT at sa Spotify. Yan. Upload agad yan ni Uncle Boyet. Basic na basic yan. Okay, so... From Makati, si Jevi na babaero. So ngayon ba yung title, Uncle Brandon? Sige Wala nga. naman siya eh. Wala, hindi na paramdam. Nahuli siguro. Hoy! Wala lang na, na. Si Ellen Joy, si Erjiv. Pili na lang kayo ha. Anong pipiliin? Kape? Kaya, nakita may kape, kaya food na lang daw, sabi niya. Sige. Wow, thank you, Col. I-chat mo ako kasi hindi na kami Mag-chat daw kayo ulit. carbs eh. Wala, kinikilig si Riley. Ano si Riley? Ikaw yata Mang Kanor eh. Ha? Ikaw Ay, yung Riley. kinikilig. Si girl So, naman, yun. bakit umasa pa siya? Yun. Mama Eds, good morning. Happy birthday sa tita Nita? Tita Nenia at si Carmi at Maricel from Mama Eds. Wala pa daw entry. Ayan na, stigas dito. Ayan, pwede daw manghula ng title. Bigyan ng title Bigyan ng T-title yan. Yan. Hawakan ng mga T. titi. Ay! Bunganga, guys. Ganyan naman yung mga lalaki. Bunganga. Bigyan niyo ng magandang matinding title ha. Para si Elmer, Joaquin Cargado. Joaquin Cargado. Napaka-gaslighter, no? Alam mo, sana mategi bells na siya para hindi na madagdagan yung mga anak niya. Kasi nagkakalat siya ng lahi eh. Ayan, si Papa Jake Nabanhaw. Buti pa yung kung si Pajama Girl ka. Sino si Pajama? Kung ano-ano pinapanood mo, no? Jake Bender. Magbigay ka na ng title call, malay mo manalo ka. From Leyte, si Mang Sa Tilin Gabaw, nanalo na yan. Si Carlo Bata Pakukol, nanalo na. Si Raymond, nanalo na rin yon. Sino pa ba?
Hawak mo, Amit. Hawak Ayan. mo. Thank you, Hawak Miss mo, Amit, tayo. Ana, Hawak mo. sa kwento mo. Sabi niya gusto na daw niya Makalimot. Di ba, save yung replay if ma-upload. Gusto na daw isampal Sa sa YouTube. pagmumukha niya yung kwento. Ganun ka ba? Nung nakipag-iwalay ka, sumisigaw-sigaw ka ba? Kasi nilagay ko yung sarili ko sa sitwasyon mo Karakter eh. mo. Mm-mm. Tama ba yun, Miss Gano'n Ann? ba? yung- Ano ba? Nagsigaw-sigaw ka ba? O, Yung no, away niyo. no. Uy, ang uwi. Uwi, guys. O eh. No, I cannot. I can't Alamat. do this anymore. Alamat ng 500? Ano yan? Ano yun? Ay, kasi yung 500 binibigay. 3 putok sa pulang kumot. Riley. Hoy, ano mga title? Riley, ang taas ang expectation ko sa'yo. Hindi ganyan. Mga title na mga panahon na ano, mga... Si Riley nung dumalaw dito, bawal Gamo-gamong makita sa ligaw. camera. Bawal ba? Yung ano. Bawal. Hawak mo pa din ba ang beat, Tita Max? Sabi ni Tita Oo, beetlog. Okay, bigyan nyo ng matinding title, ha? Ayusin ko lang to, Tits. Okay. Masarap ang single mom, hindi siya masarap. Kaya dapat ganito ang payo ko. Nagsasalita ako bilang isang single mom din from experience. Once is enough. Yung pangalawang maging single mom, ang tanga mo na te. Sorry ha, Mama Ann. Medyo natanga ka talaga dun. Tas 12 years ka nag-antay. Like, may sasabihin ako sa inyo. Ang lalaki, Riley, ikaw to? Ang bilis naman ni Riley. Baka Hindi dito si Riley. Si ano yan? Mananap learns to rock. Oo, si Riley nga. 2 items from Riley. From Riley. Uy, ang bilis ah. Yan, mga lalaki, no? Yan ang mga lalaki, babaero. Aray mo! Riley, ang dami mo nang alam nun. Hindi ka na kasing bait ko. I-bluetooth mo ko. Kaya nga eh. Dati mabait pa tayo eh. Nangyari sa'yo. Yun, ano ba yan? As I was saying, ano ba yung sabi ko? Yun. Dapat yung isang beses lang tayo magiging tanga. Pwede na tayo magjowa-jowa, pero yung magpaanak, at saka eto, makinig kayo. Ang lalaki, pag sinabi niyang iiwanan ang pamilya ko para sa'yo, hindi yun nangyayari. Tanong mo si Uncle. Kay Uncle ko natutunan yan kasi relate siya. Sabi ng print ko. Meron dito, ang lalaki, hindi yan iiwan. Oo. Hindi niya iwan yung pamilya niya. Walang ganon. Jet Luel, Walang good ganon. morning, call. Sasabihin nyo, bakit may mga cases? Ibigay mo na yun sa kanila, pero walang ganon. Manap ka ng responsable. Tsaka 11 years, hindi mo ba napansin na malambing lang siya pag bumebembang sa'yo? Dapat alam mo yun, patterns, di ba? Trust the, not words, trust the patterns. Tama, Mama Marley. More titles po. O, more titles daw. Basta guard babaero. Sabi na, Tilina Gabaw. Si Atilina dahil nakarelate yung kwento niya dati, si Richard, na Tama. isang guard na malaki daw yung batuta. Sabi ni Tita Glory, ang tanga. Ang cute nun. Ang tanga ang title. Ayun. Sabi ni Riley, never settle na maging second best. Always remind yourself that you deserve the best. Coming from a babaero, pakinggan nyo yan. Hindi naman. Nag-comment na, babaero na. Hindi ba pwede mag-comment lang? Basta guard may bolita, sabi ni Tay. Ay! Sino yan? Galaw-gaw. Ano may bolitas? Pa-explain. Ano na, bolitas? Okay. Explain, sabi ng friend Explain. ko. Yung kanyang for adults only nilalagyan ng bulitas. Paano papasok sa skin? Oo. Hindi siya masakit? Oo. I-install? Siyempre, i-insert siya eh. Pero tiis ganda kayo para Sinong nasasarapan, lalaki o babae? Para daw masarapan ang babae. Pero may mga instances na na-infect
Oo nga lalaki. lagyan nyo ba naman ng bulitas? Oo. Washer Pero hindi yung ilagay nyo. Ano? Washer. Oo nga, no, para hugas agad. Amazing! Galaw-gaw. Diba? Hindi, may na-infect dyan kasi ang nilagay niya talagang bulitas yung metal, yung pangbahay. Ay, oo, kasi parang bobo ka naman nun talaga. Ano ilalagay dyan, Col? Yung nga. O, ayan, title ni Jonah Padayaw. Alamat ng chicken wings. O, ano pa? Sige, bigay ka ng title. Ang mamimili, si... Bigay ko 500. Bigay ko 500. Alam mo. Bulitas di yan masarap, kaya 11 pinaalis years ko. nang naging swerte yung lalaki, wag mo nang, please lang. Alam ko magiging, the fact na umabot kayo ng 12 years, ibig sabihin, kahinaan mo siya. Kryptonite mo yung tao na yun. So, possible na babalik ulit. Oo, tapos- babalik yun. I-check niya kung, tangina, mauuto ko pa. Hindi, totoo yun. I-check niya kung mauuto ka pa niya. Lagi niya yung i-check. Kasi wala siyang mauto eh. Ikaw lang eh, ha? Hindi dahil maganda ka, sexy ka, masarap ka. Pero wag ka haba yung hair mo pag bumabalik. Alam mo Iniisip na, niya alam kasi na. tanga ka pa. Si Luila Surila, title Parausan. Aba, Parausan. Aba. Kabit ni Satanas. Grabe yun. Sabi Galit na galit, gusto manakit. Sabi naman yung title. Oo, Nadamay kasing sama ni Satanas. Nadamay ba? Naya nga si Satanas eh. Sabi niya, kabit pa rin sa tanas yun. Kabit ni Joaquin yun. Nadamay. Si Joaquin kasi very... Si Rapi, ganyan yung mata. Rapi, oo. Sa may chika babes. Nakakainis na mahal pa rin natin sila kahit gaslighter sila at narcissistic as manipulative fuck. Hoy! Ayan. Huwag Si na natin silang Eps bigyan ng chance. Mark, good morning. Tsaka kawawa yung bata, alam nyo. Pag alam nyo kabit-kabit kayo, huwag kayong magpapabuntis. Unless super mayaman. Aray mo. Diba? Super yaman, kaya kang sustentuhan. Pero kung ganyan, Wala pang sustento. hindi pa regular sa trabaho, tas gaslighter pa. Like, girl, inahabol mo yung edits niyan? Hoy! Hindi. Anong habol mo? Sige, sasabihin ko red flag niya. Gaslighter. Malambing lang kapag gusto ka bembangin ng aanak, walang sustento. So, anong nagustuhan mo sa kanya? Siyempre nung una, na-inlove pa siya eh. Ganun naman talaga. Ano nga? Ba't ka, kasi may dahilan ba't ka nai-inlove sa tao? Meron yan. Hindi pwedeng na-inlove lang. O, Hindi, hindi bago ganon. pa naman yan nangyari, na-inlove na siya. Bago pa Bakit lumabas nga? yung mga Bakit red ka nga flag. na-inlove? Tanungin mo sarili mo! Masarap eh. Aray mo! Aray mo! Hindi, totoo. Katulad ko, sumasagot ako, hindi naman ako para maging ipokrita. Hindi ako hypocrite. May dahilan eh. Ngayon, halimbawa ako sinabi ko, kasi ang gwapo, tas masarap, tas dak, si letter toot. Ay, Uy. Maniwala na sana tayo guys. Letter toot. Meron ba letter toot? ABC. Ano letter? Oh, may dahilan. Ngayon, ginagawa ko, shit, yung mga dahilan na yun, mahahanap ko yun sa tao na mamahalin ako eh. Pero hindi mo pa nahanap yun nung kasagsagan. Oo. Nung super tanga ko, nung sabi ko, tanga ko. Ay. Title, Bang 500. Okay yan. Pili ka dyan, Col. Merong yun kanina, Parausan, nasa Black Up. Tapos, ayan. Romansang 500. Ano ba yung mga title mo? Uncle Jake? Ayan. Good morning. Si Uncle Jet Luel Abendaño. Ayan. Oo nga, Alam natawa ako. Pinanood yung yung ginuhit ka ni Boy Iyak. Si Boy Iyak. Oo. Follower ako niyan eh. Nanonood Sinasend ako sa akin eh. lahat eh. Tawang-tawa ako. Boy Iyak eh. Sabi niya, Tapos si Sasa Girl pala. Iguguhit ko yung babae sa panaginip ko na si Tanya Ginita. Tawang-tawa ko. Grabe. Ayun ba Ibang yung level caption na niya? si Tita Max. Yun ba yung caption niya? Sige. Kasi pag ginuhit ka niya, ibig sabihin, Oo, correct, Ka na sa correct. level na yun, Tita Max eh. Ano bang pangarap niya? Ba't siya pumirma sa may boobs ko? Doon sa drawing niya, doon siya Hindi, pumirma. pumipirma talaga siya pumipirma. pag natapos yung drawing. Nandun, alam gusto mo, dito yung boobs ba? Okay. Hindi, yung pirma dito. Hindi nga dito nga sa babae. Ikaw ba nag-drawing? Ba't ka nangingiala? Guys, A2CD. Ano daw? A-toot!
C. A B. to C, D. Hindi. Ay, Mali yung wrong. tooth. Sino si B? Oh, mali. B, babaero. Babaero. Oh, di ba? Oh, 1, 2, 3. Babaero. Oh, Ay, wala. Ay, ayaw na tumugtog. bias. B as in be... Ano? Sige. Good morning. Ano pangalan nun, Col? Mag-announce ka na ng Sino winner. si Lloyd daw? Hindi yun, Tita Glory. Ine-erase ko na yun sa listahan ng ex. Hindi yun kasali. Sino? Si Lloyd daw. Aray Oo, po. hindi niya deserve ang airtime natin. Wag niyo na. Kumbaga, delete nyo. Kung naikwento ko siya, delete nyo na siya. Di ba, may ex ako, di ba? Dalawa lang, di ba? Si Boyet. Si Boyet nga 5 eh. Siyempre, hindi alam din Siya 2, tapos si Uncle, marami. Si Boyet, mayami. Wah! Lakas mamahid, guys. Pwede na. O, ako nga 2 lang eh. O, tas Palit-ulit! dinilit yung isa. O, di isa na lang. Ang hirap pulaan, daming letters. Hi. May letter R. Riley. Ay! Sige. Anong pangalan nun, Col, ng winner? Sige nga, announce na natin. Yan. Miss Ann, thank you sa kwento mo. And send your stories. Hanapin nyo lang Uncle Dagol or Tanya Chinita. Yan. Miss Marns, hello po. Attorney K. Mga taga-get clean. Mga BFF ko. And also... Si Attorney K, BFF. Oo. And mga taga-Kada Clinic kay Doc Jade, good morning. Salamat po. Sino nanalo, Col? Uy, si Coach Romel, give me 5 daw. Give me 5 ang title. 500 kasi. No? Sabi ni Noemi, The Bodyguard, Joaquin, and his 500 Lies. Grabe naman yung title mo. Parang libro, ah. Hindi kayo, halimbawa, may tanong ako. Halimbawa, kaibigan nyo si Joaquin. Ano pa rin ba? Bro code pa rin ba yun? Sige nga. Hanggang saan ba yung limitation ng bro code nyo? Halimbawa, ikaw, B-boyet mo na. To-tolerate mo ba na ganun yung kaibigan mo, si Joaquin? B? Ako current status ko, may pamilya. Oo. Hindi. So, hindi mo siya ito-tolerate. Ayaw mo rin ng ganung lalaki. Kahit may bro code kayo. Ako naman, lalo na may asawa ako. Madadamay kasi. Mga 3. Ikaw, Col. Madadamay ka. Ibig sabihin, may friend ka talaga na ganun. Hindi, kumbaga kung ganyan ang friend mo, malilabel ka rin. Oo. Kaya, birds with the Siyempre, same hindi mo siya feather. Are still birds. Basic. Natawa ko. Galing talaga ni Mang Kanor. Hindi naman masyado natawa, guys. Nakalimutan ko si Uncle Boyet. Sorry na, next Uncle. Hala, kinalimutan ka na ni Riley, Uncle Boyet, oh. Anyway, watching from America. Thank you. Aray. Sige. Yan lang. Winner daw para saan? PM sa Title page. Parausan. Kung sino nung sumagot nun, nakita ko yung kanina sa Black Cup I-PM nyo si Tigas Tito sa page, Tigas Tito Clothing. Yan. Bye, Sabi ko na sa inyo, everyone. See you one tomorrow. word lang yan. Mas may impact pa, di ba? May libre kang t-shirt. Hawakan ang T-te. Mga katas na nakalipas na t-shirt plus supercut barbershop na cap From LA, Tigas Miss Tito. Talia. Salamat. Harvey from Catanduanes. Babaero, bad trip yun. Tapos, irresponsable pa. Uy, Riley! Kasi pag babaero, dapat responsable. Alam nyo, dapat ang may karapatan lang mambabae, yung may pera. Pero kung wala kang pera, wala kang karapatan kasi hindi mo kayang maging provider eh. Hindi, real talk lang. Guys, Kaya buti si Uncle nagbago na. Alayo na yung pinag-uusapan, guys. Dapat wala pa rin karapatang mababae. Ha? Ay, tigil na natin ito. Salamat, Dapat may guys. pera. Kasi ibig sabihin nun, flex yun eh. Shit, kaya niyang mag-provide sa maraming babae. Diba? Kaya yung hari ang dami niyang wives and concubines eh. Kasi kaya niya namang isustain. Diba? Si King David, dami niyang asawa and concubines. Si King Rin David. Solomon. King Solomon. Diba? Tapos ba't ginaya niyo? Feeling niyo, kaya niyo. Galaw ka. Bye na daw, sabi ni si Consuel. Bye! Bye, Takot everyone! ka madamay, ha? See you tomorrow! Dagang salamat. Bye-bye, guys.
Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyan angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go!
Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. Isang bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God.
Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isubukan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo.
Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino!
Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga Nagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kaya kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalak ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Ah. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan.
Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito, Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Palimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Hindi na ako mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Tita! Tanya! Chinita! Ang Tagol! Sino? Ako? Magandang umaga, mga kabisyo. Welcome sa ating Sino? Ako. Inilabas na ng Forbes ang listahan ngayong 2026. Ang top 10 na pinakamayamang Pinoy ngayong 2026. Andyan ka man, Kanor. Antayin nyo lang. Top 1 yan. Basic yan. Nasa number 10, si Lucio Co, ang may-ari ng Pure Gold. Oy, paring Lucio. Na may 1.6 billion US dollars na net worth o katumbas ng 95 billion pesos. Sumunod naman sa number 9, si Andrew Tan. Mula naman sa Si Andrew. real estate, 1.7 billion US dollars. Harley C ng SM, 1.7 billion sa number 8. Herbert C sa number 7 at ang si Hans C
nasa number 6, and Henry C. Jr. nasa number 5 na may 2.5 billion US dollars. Nasa pang-apat naman, si Manuel Villar Jr. na may 3.1 billion US dollars. Ang may-ari ng Camellia. Number 3 naman, si Lucio Tan na may 3.5 billion US dollars ng PAL. Number 2, si Ramon Ang ng San Miguel na may 3.6 billion US dollars. At ang nangunguna, Mang Kanor. Basic. Drumroll, ayan. Ang nabunot sa Latrambi! Bingo? Dahil lang. merong 16.5 billion US dollars o katumbas ng 986 billion pesos mahigit. Mang Kanor. Basic yan. Walang iba. Mula sa Ports and Gaming, Enrique Razon Jr. Wala ako. Kawawa. Sino? Ako? Sabi ko na, iniiska mo kami, Mang Kanor, eh. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Oo nga, wala ka dun, Wala Mang ka, Kanor. sabi mo mayaman ka, pare mo yung mga yan eh. Ba't wala ka sa listahan? Di kayo Pare ko sila. nag-usap sa group chat. Sabi, may GC kami. Sabi ko, i-combine lahat ng pira nyo dyan. Wala, ako yung number 1 eh. Oh, Eh, ba't di ka nga nalista? Low-key. Low Low profile. Eh, bakit di ka nagpapalit ng jacket everyday? Low-key, low Low profile. profile Ganon lang. yun. Yun yung mga mayayaman. Naka-t-shirt na, naka-short, naka-chinilas. Hindi ka Mga naka-t-shirt, mayaman. naka-jacket ka, tsaka ano. Nilalamig ako eh. Bakit ba? Kasi may isa ako nakausap na tits na mayaman din mayaman. Pero wala naman dun sa Okay. listahan. Sobrang yaman naman na yan. Sabi kasi, bakit ganun yung outfitan nila? Sabi niya, hindi siya nagre-relo ng mamahalin o alahas ng mamahalin kasi nga, ma-identify ka agad na, ito mayaman to. Baka sisingilin kasi ng BIR eh. Hindi na biyayar. Kidnap, mga ganon. Oo, di ba? Totoo, Mang legit Kanor yan. yan, Mang Legit Kanor. yan. May mga... Pag-kidnap ako agad? Hindi ko maganda. Kaya, congrats. Nanangarap din ba ang isang Tita Max na magkaroon ng mga billion-billion? Of course. Sinong hindi? Oo 'Di ba? naman. Oo, mas mataas ang pangarap. Alam niyo mga kabisyo dati, parang ano din ako, realistic din ako eh. Parang nandun ako sa realism na philosophy na parang dun lang tayo sa realidad. Dun lang Ano na tayo sa kaya? kaya mong abutin. Pero hindi eh. Sabi nga eh, sabi sa Bible, ano sabi sa Bible? Hindi ko pa nabuksan. Binigay na ni Lord lahat. Okay. So, binigay na ni Lord lahat. Ibinigay niya tong universe. So, anong yung kaya niyang hindi ibigay? Tatrabahuin mo na lang yon. Tatrabahuin ma-achieve mo. Oo. Mag-e-effort ka. So, ibig sabihin, limitless mangarap. So, bakit mo lilimitahan yung pangarap mo? Sasabihin mo realidad kasi yung reality mo. Pero ano ba yung reality ni Lord? Binigay niya abundantly ang universe. Oh, so, Galing talaga ni diba? Pastora. Hello, Pastora. Okay, mag-offering na tayo sa akin lahat yan, ha? Kaya pala na milyonaryo galaw-gaw. Aray mo. Ang sinasabi sa Bible. Sabi ni Pastor? Sabi nung bilyonaryo. Mayaman eh. Yung bilyonaryo. Si Pastor. Alams na. Alams na. Nangupit. Yung bilyonaryo. Si Pastor. Ay, grabe talaga. Amen? Amen. Sabi ni Pastor. Sabi nung bilyonaryo. kasi Diba? baka- Downline kita. Down. Sabi nung bilyonaryo. Sabi nung pastor. Nag-networking pala. Si bilyonaryo. Si Pastor. May tindang may tindang sabon. Yung bilyonaryo. Pastor. Oy! Oy. Pala. Ganda Hawak na- niya ang beat. Sandali guys, sino bang na... yung bilyonaryo. Hindi, pastor, kasi syempre, praise the Lord, praise Sabi the ni Lord. pastor. Sabi nung bilyonaryo. Ganda ng chicks. Ng bilyonaryo? Pastor, aray mo! Aray mo! Sabi niya, sabihin po natin sa isa't isa, peace be with you. Sabi ni Pastor. Sabi nung bilyonaryo, mali-mali tayong pera. Ng bilyonaryo? Ni pastor. Ay,
Tanggap pala. Si Pastor! Bilyonaryo. Nakita ko sa casino eh. Yung bilyonaryo? Si Pastor! Ay, karang! Kita ko dyan sa may kisunab. Yung bilyonaryo? Pegasus. Yung bilyonaryo? Si Pastor. Ay, kaya dong. Tor, dito ka rin, Tor. Napunta sa impyerno tuloy. Uy, yung bilyonaryo? Pastor! Aray mo! Si Direk kaya? Direk Phil? Oh, Siyempre, mabait ano yan? Sa purgatorio lang yan. Ay, Direk Phil. Good morning. At sa mga nakatutok po sa atin hanggang alas 9 po tayo ngayong araw ng Thursday. Sa 90% Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Bagong araw, bagong Metro's #1 Love Radio. Basic! Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet! Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang bagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Siya. Kami ang nauna. May padhawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan pagpalak na na ang ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ay, ito Ah, ay Hopya, may-ari. baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Sakit na sakit. Ano sabi? Kaulayaw. Ah. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming aming kasagutan kasagutan ay
Kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Ay, dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, salita ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ikaw ay Ano? bigay. Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Pahimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Hanggang sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit nga kasagutan? ba tumatawa? Huling paalam. At Makas, last goodbye or last. hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang Ang sagot. Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya.
Wow. Mhm. Yung maliliit lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo? Ito yung pabayan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. O brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oh. Malapit. Muntik Ang na. sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung pumangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone see. yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan.
Yan. Ito. Tatlo yan ha. Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Huh? Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang ng kasagutan Radyo ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kalu. pupunta sa OORADIO. Ako yung may suggestion. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, ano, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Ay, Tokwa! Kabayan. Ano pula? May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. Kape. Na mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, Para kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulog! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ganda naman, pasulyap-sulyap
Yun, sarap. Wow! Empanada. Ang haba. Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Nakaking alam na laki natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na... Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangongopya. Ang score ay mapupunta sa oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay. Dahil sila yung nangulelat kayo. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo ang isang mandaraya. Nangongopya. Nangungurak. Nangungopya. Nangunguraka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo! Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo.
Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yametay ko na sa. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mong best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Ng ano?
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify.
Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RUG? Wala kami SG, choice! go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. sa container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Sunita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito, girl, Okay, ito, yan. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pang, sige pa. Ay, buhos malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo. Okay na? Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapo. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Na! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? May Okay na yan! nalagay na, okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Hay! Lahat na ba? Lahat! Hay! Guess na, alam mo, lahatin mo na. Wait! Wag daw pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana! Push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More. Ayan. Sige. Sige, more. Sige. Ganyan. Todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Okay. Alam mo, More, hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang ha. Okay. May spoon na naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Panakarap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! Bigyan dito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Ito tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, naghugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat nila, pork and lahat. Lahat talaga yan, lahat! Sabi lahat, diba? Yan! yung ano, do not Ay, durugin mo like Sumama yung do not eat.
You squish it with your hands. Squish it with your hands. Bago mo ilagay sa abon. Sabihin nun? Wait! Wait! Tanya, dyan ka lang. Marahimik. Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos ka. na si mama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. Maria, makinig ka. Maria, makinig ka muna. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand lang. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom naman Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your hand. Yeah. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Last! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Oh, no! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Di ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Yeah, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo na itong galit mo kay DJ Shiny. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na ako. nilagay? Di ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, Show bakit your lahat nandun sa loob? mama. Di ba gaganyan? Tapos, In ano? the- Okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ha? Ang laki nung kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito Yung ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Ha! Again, Josie songs, by the way. Fairness, sarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan mo muna. Ay! May halo, yung iba. Finish fried, Yeah. May kasamang silika at packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's number one, Love Radio. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama.
Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga. Sabi mo, mahal mo ko. Dali. Sabi mo lang, mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo, handa mo ko ipaglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Paway ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako rireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako dito ng putukan. Tsaka ba? Ba ang pulis pa ginagawa mong puso ko? Eh, pulis nga yung babaero. Aray mo, paka! Salamat na lang sa lahat. Hindi na tuloy nag-chat si pare ko. Sino? Sino? Paring Dennis Hindi Turla. nag-chat eh. Ano Ito nga, chat? kaya ako naalala eh. Tapos na-trigger pa ako ni Kuya Kajot. Sabi niya, magagalit ba ang pulis? Eh, pulis kayo #1 babaero. Anak ka ng pulis na babae. Anak ka ng Ah. Ay, good morning, good morning. May ano? Bukas May tayo. maswerte? Ay, bukas. Abangan po, mamaya. Abangan na ngayong araw na to kung matatawag ang pangalan mo sa Love Knows No Boundaries. Sa ngayon, mambabae ka lang muna. Binibigyan kita ng permit. Ha? Meron Ng na- promissory permit to note. carry? May permit to carry Permit na? to carry, babae. Basta, hindi katulad sa drama kanina na hindi kayang isustain ng babae. Hindi pala kayang mambuhay ng maraming babae at maraming anak. Kapag mag-aanak ka sa labas, make sure kaya ng budget mo. Kasi ang yabang mo mababae, hindi mo naman kaya magsustento sa mga anak mo sa labas. Ano yun? Dapat basic yun. Kung kaya mo mababae, may dapat date within your budget. Babae within your budget. Kayo kasi nadadamay na tuloy itong i-shoutout na nga natin to kasi nadamay na sila eh. Driver ng e-bus, Sandigan Transport number 19. Driver, Salboro, Conductor, Patricio. Salamat na lang sa lahat. Sabi ni Ate Lilibet Piñapdor. Salamat na lang sa lahat. Ate Lilibet, hello po. Thank you. Batiin natin ng happy birthday si K09 ng Team Bandido. Lagi nakikinig sa Love Radio, aka Teodoro. Happy birthday sa'yo. Happy last birthday for this year. Salamat na lang sa lahat. Batiin din natin ng happy birthday kay Major Dave Apostol, ang napakasipag na hepe ng Manila Police District Traffic, at si Kuyang Jerome Uy na may-ari ng isang bangko sa Araneta Avenue. Happy birthday kay Major Dave Apostol. Happy last birthday! Major! For this year. Salamat na lang sa lahat. Mamaya pa rin habol ako pa rin. Kumpare ko yan. Kanina nung sinasabi ko, di mo naman kilala eh. Tapos Major, Pinatapos kita. Pinatapos napapagahalataan ko na hindi ka naman talaga kumpare. Happy birthday pa rin. Kilala niyo ba to, Major Dave Apostol na babaero? Okay na eh. Okay na eh.
Hello din kay Captain Dennis Turla na leader ng mga babaero. Pakak. Oh, dali, meron ba kayong babaero of the day? Firing daw, firing. Firing. Bakit Wag ako, masasalamat ka talaga sa lahat. Daily shout out kay Orly ng Batch 2 ng Green GSM Depot 1. Salamat na lang sa lahat. Napalista na ba yan si Uncle Orly? Napalista ka na ba, Col? Hindi, basta may babae na siya, okay na siya. Aray mo. Ayan, good morning also kay Lino Taroy. Lino Taroy, good morning sa imo diya. Salamat na lang Sa lahat. Pabati din kay Stanley ng happy birthday mula kay Arlan Manlangit. Happy last birthday! Salamat na lang sa lahat. Tita Estelita Adan, salamat na lang sa lahat. Ayan, si Uncle Romil Tarin. Sir Romil Tarin, good morning sa imo diya. Mga mga induction officers daw nila sa Mandirigma. Tatak 4A. Ayan, salamat na lang Sa lahat, mga babaero, kayong mga 4A. Region 4A ba yan? Favorite wife. Favorite wife. Ayan, basta may mga favorite wife talaga. Oo, basic. Joke na poging grab driver daw. Salamat na lang sa lahat. Babaero kayong lahat. Yan yung nagmamadali. Nagpabango pa siya para magpa-picture sa'yo. Talaga? Siya ba yun? Joke. Bawal ako dun eh. Oo. Kaya pala yun. Tuwa siya na nandito ka no? Papi Ruel, hello. Si Roy Mapilis, Alberto Villamor, Joel Mina, Ray De Parine, si Marilyn Quiñones. And, ayan. Salamat na lang. Sa lahat. Shoutout din nakikinig sa atin si Joshua Quadra na napakababaero ng digital. Wala kang chicks yan. Tapos sabi mo babaero? Hindi natin alam. Ayun Wala lang. siyang chicks na hindi natin Oo, alam. hindi. Silent killer to eh. Aray mo. Bago yung kutsi. Electric vehicle. Oo. Diba? Nakaitim. Sinong bininyagan doon? Salamat na lang sa lahat. Aray mo! Kaka! Di ba, Buyit sa umaga? Siya si Boy Pindot sa gabi. Oo, di ba? Gumaganon pa mo. Maldito ka talaga. Pindot na gano'n, no? Aray mo! Pakak! Okay, daghang salamat! Daghang salamat. Bukas po alas 5 ng umaga hanggang alas 9. Uncle Dagol po yan. And Tita Max, Tanya, Chinita. sa 90.7 Love Radio, hindi kasama si Mang Kanor. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Halos 3 bilyon. Metro's #1 Love Radio. Basic!